po, no? What's up sa inyo mga katukmol? So for today's vlog po ay pupunta po ako dun sa supermarket at bibili ako ng mga lulutuin bukas dahil celebrate po natin yung birthday ko. Ayun po, birthday ko po ngayon. So babatiin ko po yung sarili ko na happy birthday Katukmol. So tara guys, punta po tayo dun sa supermarket. Samahan niyo po ako mamili ng lulutuin natin. Tara, let's go! So bali guys, nakabili na ako kanina ng manok. Tapos bibili tayo ngayon ng baboy. Pero hindi po ako magluluto noon ng manok saka yung pang lechon kawali na baboy kasi hindi ko nakayanin bukas. So ibibigay ko po yun kay Jade. Si Jade daw yung magluluto bukas. So ibibigay ko sa kanya mamaya. Idadaan ko dun sa flat nila. Dahil dun po yung celebration sa flat nila. Wala kasing pwesto dun sa amin. Napakalit yung pwesto sa amin. Bali 4 na tao lang ang pwedeng pumunta dun sa amin. So dun natin celebrate sa flat nila Omar at nila Jade yung birthday ko bukas. Aywa! So dahil guys hindi tayo napagbigyan ng Westo na makapag-video dun sa kanilang palengke, dun sa kanilang grocery. So ito po yung mga nabili ko. Ito yung dadalhin natin dun sa flat nila Jade, sa kanila Omar. Ito po yun. Ito yung baboy. Pang lechon kawali. Siya daw babanap ito si Jade. Saka itong manok. Lechon daw niya. Papasok niya ko sa oven yung manok at ang bigas. Magsaing na lang siya dun. Tara guys, siyatin din natin. So nandito na ako sa flat nila Jade. Ayan si Jade. Si Jade ang babanat yan. Ito na yung manok. Yung baboy. 70 years later. Yo, good morning mga katukpol. So, kagigising ko lang po at ayun, pagbukas ko po ng cellphone ko, maraming nag-greet sa akin. Maraming mga nag-greet sa Facebook. Yung mga kaibigan ko at saka yung mga kamag-anak, mga old friends, mga katrabaho. Maraming salamat po sa inyo sa pag-greet sa akin, sa mga nakaalala sa birthday ko. So, ayun po, magluluto na ako ng ihanda mamaya. Ito, may gagawin tayong spaghetti rito at saka manok na honey lemon glaze. So ito guys na breast chicken, hiwa-hiwain ko na maliliit ng mga yan, tapos lalagyan natin ng breadings. Saka natin ihahalo sa honey at sa butter. So ayun na yung gagawin natin spaghetti. Kalas spaghetti.
Ito na guys, lalagyan natin ng itlog. Tapos lagyan natin ng crispy fry. Baka naman. Gawin lang natin. Lagyan din natin ng konting harina. At cornstarch. Yun. So guys, magkasalang na tayo ng ating gagawing honey lemon glaze chicken. Maghiwa-hiwalayin lang natin kasi magdidikit-dikit yan hanggang mamaya eh. So pagka ganito na siya mga katukmol, yan, pwede na yung iahon. Golden brown. Yun ang habang sinasabi ko guys. Tama yung hula ko, maubusan tayo ng gas ngayon. Ayun, buti na lang eh, naluto ko agad. Naluto yung ano eh, yung nuggets. Umabot pa siya. So tumawag na ako guys sa gas. 60 dirhams po ang isang gas dito. Mga nasa 800 pesos. Yung ganito kalaki. Dito kagad yung gas, kabilis. Boss, it's so fast, huh? Just 5 minutes only, huh? Yes. Chukili. Say hi, boss. Hi. So, ganito lang yung guys. Lagay tayo ng butter. Tapos honey. Lagyan natin ng honey. Damihan natin ng honey para masarap. So ubusin na natin to guys. Tapos lagay na natin yung lemon. Isang lemon lang para hindi gaanong maasim. Antayin lang natin kumulo. Pag kumulo, ihalo na natin yung mga manok. So ayan guys, nakakulo na. Lagay na natin yung manok. Ihalo lang natin hanggang sa makoat yung lahat ng manok. Okay na po yan. So may regalo sa akin dito guys, si Mrs. Ayun. Bale, in-order niya po ito sa online. Order siya tapos pinadala dito sa address namin. Sa address ko. Check natin. Yun o. Lakos.
Gamitin na natin guys. Yun, no? Sakto. Oh, sakto yung haba. Mahal. Maraming salamat sa regalo. The best ka talaga. That's why I love you so much. I miss you. Punta na ako doon kila Brian, kila Jade, kila Omar. So yun nga po, no, mga katukmol. So ito yung una kong bisita na pumunta. Nandito na ako sa flat nila Brian. Maraming salamat po kila Brian at binigyan ako ng pwesto dito sa kanilang bahay. Ayan, si Angel. Happy birthday, Katukmol! Ayun, si Leia. Katukmol, happy birthday! David. Birthday ta. Meron pa silang pakeko. Ay wow, maraming salamat sa inyo. Katukmol! Sana sinabi mo para nasundo ko sa airport. Pre, masyadong traffic sa airport. Pero naman meron pang bagahe, oh. Yung yung pasalubong ng birthday boy, lalabas ko. Ito. Pwede ba natin pakita yan, pre? Oh, hindi pre, happy birthday. Uy! Hindi yung kailangan ko, pre. Oh, ito nga, happy birthday nga eh. Oh. Naku, may red label tayo. Hindi naman ito yung nire-request ko. Eh pre, nasama eh. Ano pa, sa Georgia pa galing yung mga ano? Georgia? Ayan, oh. Hirap po. Napilito ba ito? Albots. Galing Pinas pa ata ito ano, yung Red Hot eh. Ano ba ito? Mahirap? So guys, ang nire-request ko lang itong alak na to. Alfonso, tsaka beer. Pre. Binigyan tayo ng red label. Maraming salamat, Idol Noe. Oh, lamig. Giling lahat eh no? Giling. Oh. So yung mga katukmol, susunduin lang natin si Tropang J. Ayan yung tropa natin, ayan na si paring J. Ayan ha. Happy birthday! Eh. Happy birthday pre! Maraming salamat pre. Ayan ha, ang muli yung pagkikita. Yun no? Yala. What's up mga katakmol? Pre, Tara, kamusta? agad tayo. Pare, nakakaya. Ayan, no? Nag-speech pa ba tayo? Nag-abala pa siya. Tribal oh. Wala, pre. Mga katakmol. Kaya mahirap na nag-iimbita eh. May regalo eh. So yun guys, time check tayo ngayon guys. Paano kung pakakilala? 10:25 ng gabi ngayon. Ito yung sumunod na bisita natin, yung second shift. Si Parang Julius. Aywa. Happy birthday, bossing! Ayun. Siyempre si Congressman, hindi mawawala yan. Taga rito yan. Siyempre hindi mawawala yan. Yan ah. Baka naman! Oo nga! Ayun na! Hey, kasama si Eugene. Kasama si Eugene. Ano, nakalimutan ko pala pre? Oo! Hindi, isama mo na. Hi vlog! Welcome to my guys! So yun na guys, pauwi na po kami. Ito kasama ko si Dennis. Ayan, si Parang Dennis. Ayan. Pauwi na po kami. See you in my next video. Ingat and God bless. Peace out!